Hello! Time check is Time check is 4:48. 4:48. So, mga siguro ilang minutes yung travel natin. So, pag-search mo. Hindi ko nakita. Mga, let's say, mga maximum. Mga maximum 1 hour. Kasi, sasakay pa kami na, after ng metro, sasakay kami ng tram. So, update namin kayo mamaya. Ano nang oras na? 5:45. 9. So, nag-aantay kami ngayon. Papuntang Jumeirah Beach. Dubai, Manila. Welcome. Ay! Ulit. Welcome. Bluewaters Island. Dubai yung water. Pero dun pa kami dapat sa kasi dito JBR pa lang yun. So, Jumeirah Beach Residence 1. Yun pala yun. Akala ko Jumeirah Beach Resort yung R. Residences pala. Yung hinas pa kami naghahanap na kaya ito, nakakita namin. Bili muna kami. Achieve na ba yung Krispy Kreme? Yeah! Ayun, guys. Gagaling ako. Siguro kakastart pa lang naman. So, kasi hindi ko pa nakita. Nakita ko kanina yung ano, parang umiilo. Akala ko helicopter.
sa labas. Sobra. Ayaw na po namin pumila. So, naganda sana. Saan tayo pupunta? Hanap po kami ng maisip. Hindi na maagi.